Ayun mga kamamshi, nakabili pala tayo ng chicharon. Bali may umikot lang dito. Ayan, bili ko rito is 150. Dito naman is 260. Tapos ito naman yung nabili ko sa Omi Merchandise. Ayan, dalawang klaseng lighter. Ito yung isa. Ayan. Tcharan! Tapos ito naman yung isa. Ang binayaran ko sa dalawang to is 517. Yan, sa Omi Merchandise to. Tapos ito naman, sa Omi Merchandise din to, doon sa may pinakabungad. 5 kilong asin. Ang binayaran ko rito is 75 pesos. Tapos ayun mga kamamshi, yung binili natin kay Balong. Tapos ito naman, ibang tindahan to. Ano lang to, worth 773. Ayan, ito ang bili ko rito is 120. Ang bentahan nito 5 piso. Meron tayong 30 pesos. Ito 120 rin to. Meron tayong 30 pesos. May batang naghihintay. Tapos ito naman ay 80 pesos. Ang bentahan nito is 5 piso. Meron akong 20 pesos. Tapos ito Wesley. Medyo mahal dito, 88. Kinabalong kasi is 85 lang. Ayan. Tapos ito is 120 rin. Bali, meron din ako 30 pesos. Candy Frank, 125. Kinabalong siguro 120 lang to. Kaya meron lang ako dito 25 pesos. Tapos ito, jelly jar. Ayan, 120. Meron din tayong 30 pesos. Ayan, yan yun. Charan! Tapos, ayan mga kamamshi. Dito naman tayo sa napamili natin kinabalong. Ayan, kaya ito yung naman napamili natin kay Balong. Ayan, worth 4,470. Ayan, ano lang naman pala to. Cover lang pala to. Ayan, meron tayong Chinese garter. Ito yung laruan na hindi naman naluluma. Kahit paano lagi tayo meron ito. Tapos ito, ayan, camera. Mini camera. Pambenta nito is pang 10 piso. Ito naman is parachute. Ayan, pang 5 piso rin to. Ang nilalagay na lang kasi nila is pads. Kaya hindi ko na alam kung alin dito yung tag 75, tag 80. Tapos ayan, smoke candy. Ang bentahan nito is 5 piso. Ang puhunan nito is 80 pesos. Meron tayong 20 pesos. Ayan, dalawa yung kinuha ko. Tapos ito, pinakyaw ko na yun. Ito na lang kasi yung natitira. Nabentahan nito is 12 pesos. Ang puhunan niya na is 10 piso. Kaya ibebenta ko na lang to ng buo. Ayan. Ayan, kunting gami lang yung nabili ko sa kanila kasi wala sila masyadong stock ng gami. Ayan. Ayan, tapos ito is pang 5 piso. Ito, medyo bago to sa akin ngayon. Ayan, pang 5 piso rin to. Halos lahat naman tinda ko is pang 5 piso. Ayan, mamiso. Ayan, chocolate stone, 5 pesos. DIY barbecue 5 pesos. Ito, isang box sana yung kinukuha ko, kaya lang wala. Sayang, maganda pa naman yung lalagyan yan. Kaya ayan, 3 balot na lang. Parang isang ano na rin. Pang 5 piso rin yun. Tapos ice cream, 5 pesos. Ito, meron tayong bago, drawing jam. Ayan, pang 5 piso rin. Ayan, may bumili na. Squeeze jam, pang 5 piso. Ito yung mga matagal ko na talagang tinda. Ayan, spray gun, bomb, pang 5 piso. Ayan, lahat naman to 5 piso, diba? Isa-isahin ko na lang. Dalawa yung nakuha ko. Tapos ayan din, o diba? Ay, ang dami. Sipilyo, candy. Tapos ayan, ito bago rin to sa atin. Ayan, pang 5 piso. Tapos ayan din, pang 5 piso. Juicy fruit, pang 5 piso. Tapos ayan, Wesley cake gummy. Ito naman is iBob gummy. Ayan. Tapos ayan pa, o diba? Pang 5 piso. Tapos ayan, peppermint, pang 5 piso rin. Tapos ayan, o diba? May candy raw yan sa loob. Tapos roll on candy. Tapos ayan, mamiso. Ito bago rin to, para ano siya, puzzle. Bago kainin, pwedeng buuhin muna. Tapos ayan lang mga kamamshu, diba? Mga bubble gum, Wesley. Tapos may isang plastic pa tayo. Dito naman tayo sa isang plastic. Ayan yung mga ano natin, oh, diba?
Yan, ayan. So yan, pinunit ko na lang. Meron tayong mga cotton candy. Ayan, pang 5 piso rin to. Tapos ayan, tatlong ano pala siya, tatlong klase. Ito pala yung Snappy Jelly. Ayan, yung Snappy Jelly. Tapos ito pang 10 piso ang bentahan nito. Tapos ito pang 10 piso rin. Tapos meron tayong ayan, ano siya, frozen. Ayan, yan lang. Good luck naman sa pag-aayos.